all of the services that POLO Toronto may provide OFWs here in Canada. So this includes contract verification, OEC issuances, OWWA membership, and renewal. To officially begin our seminar, may I call on Labat Rachel Zozobrado Nagayo for her welcome remarks. Thank you, Castle. Magandang gabi po sa inyong lahat. On behalf of the Philippine Overseas Labor Office, or POLO, in Toronto, I would like to welcome all of you to our webinar this evening about the OEC verification and OWWA membership. These are actually the main functions of the POLO. Pero bago ang lahat, nais ko sanang pasalamatan si Ms. Lizelle Chavez at ang CCSYR for requesting this webinar. Dahil sabi po niya, marami daw po ang gustong magkaroon pa ng karagdagang impormasyon at knowledge about the topics. At we hope that at the end of our discussion this evening, everyone will have a better understanding on the process and the benefits of the OEC, the contract verification, and the OWWA membership. So once again, thank you and good evening po. Thank you, Labat. May I call on Ms. Fe Tiokson to discuss the issuances of OEC and contract verification. Oh, Ms. Fe, I think you're, yeah. Thank you, Castle. Good evening, Labat. Good evening, Ms. Lizelle. And good evening po sa ating lahat. This evening mo, I will discuss about the issuance of OEC and the contract verification. These are the main services of POLO Toronto. So I will start now. Okay. So I will discuss the issuance of OEC. This is one of the services of POLO Toronto. Ano nga yung OEC? Ang OEC ay Overseas Employment Certificate o yung tinatawag na Exit Clearance or PASS. This is a document certifying the regularity of recruitment and documentation of an OFW. Ibig sabihin, kapag mayroon kang OEC, ikaw ay isang lehitimong OFW at ang OEC rin is a proof of his or her registration with the POEA. Meaning, kapag may OEC ka rin, ikaw ay dumaan sa tamang proseso at ikaw ay na-registered sa POEA or sa POLO Toronto. Ang OEC is presented to the immigration officer at the airport of exit in the Philippines. So kapag ay work permit holder, hinahanapan talaga ng immigration officer ng OEC ang isang worker na lalabas ng Pilipinas papunta sa kanyang country of destination. So yan po yung tinatawag na OEC. Sino-sino ba ang covered ng OEC? Number 1, returning documented overseas Filipino workers. Number 2, workers not previously registered with POEA. O ito yung workers with no existing record of deployment with the POEA or the POLO. And number 3, workers who change employment on site or yung workers who transferred or entered into a new employment contract from one employer to another. Okay, saan ba pwedeng kumuha ng OEC? So, eto po. Ang OEC ay pwede mong pakuha sa POLO Toronto or sa POEA. Sino-sino ba yung pwedeng kumuha ng OEC dito sa POLO Toronto? Gaya nung nabanggit ko kanina, yung number 1. Yun yung registered workers who are vacationing to the Philippines for the first time. Ito yung mga Pilipinong manggagawa na nagproseso ng dokumento sa POEA bago umalis ng Pilipinas at magbabakasyon sa Pilipinas sa unang pagkakataon at babalik sa Canada sa kasalukuyang employer pagkatapos ng bakasyon. So ito yung mga dumaan sa POEA. For example, umalis ka ng Pilipinas, dumaan ka ng POEA, tapos pagdating mo sa Canada, naka 1 year ka na, gusto mo ngayong umuwi ng Pilipinas at magbabakasyon ka. So pwede kang kumuha ng OEC dito sa POLO Toronto. Ang requirements ay contract verified by POLO Toronto or yung printed copy of the appointment from the bmonline.ph. Yan yung isang pwedeng kumuha ng OEC dito sa office sa POLO Toronto.
Pangalawang maaaring kumuha ng OEC sa POLO Toronto ay iyong mga workers previously registered with the POEA who changed employer on site. Yan yung mga Filipino workers na nagproseso ng dokumento sa POEA bago umalis ng Pilipinas, subalit nagpalit ng employer habang nasa Canada. So parang ganun din siya. Pagdating dito sa Canada, nag-change employer siya, ngayon magbabakasyon siya sa Pilipinas, kailangan niya rin kumuha ng OEC. At qualified kang kumuha ng OEC dito sa POLO Toronto. Ang requirements niya ay ganun din, verified contract and printed copy of the appointment from bmonline.ph. Ngayon, sino naman yung hindi pwedeng kumuha ng OEC sa POLO Toronto? Ito yung number 3. Yung workers who are not previously registered in the POEA and those who came to Canada from third country recruitment. Ito yung mga Filipino workers na hindi nagproseso ng dokumento sa POEA bago umalis ng bansa. Sila yung mga workers, halimbawa, nanggaling ka ng Hong Kong or Taiwan, from those countries, dumiretso ka dito sa Canada. So, hindi ka dumaan ng POEA yung pagpunta mo dito sa Canada. So, hindi ka maaaring kumuha ng OEC dito sa POLO Toronto. Ang isa pang hindi maaaring kumuha ng OEC sa POLO Toronto, yung mga nag-enter ng Canada as student visa or visit visa na nakakuha ng employer dito at nagkataong uuwi sila ng Pilipinas. So hindi sila maaaring kumuha ng OEC, pero kailangan nila makakuha sa POLO Toronto ng verified contract. Kasi yung verified contract ay requirements kapag kukuha ka ng OEC sa Pilipinas. So kung hindi ka makakakuha sa POLO Toronto, sa Pilipinas ka kukuha ng OEC sa POEA o doon sa branches ng POEA na malapit sa inyong regions or residence. Dala-dala nyo yung verified contract na galing sa POLO Toronto. So yan po yung mga hindi maaaring kumuha ng OEC. Ito naman yung paano ka ba makakakuha ng appointment sa BM Online. Pumasok lang po kayo dito sa website na ito, bmonline.ph. Pag na-open mo na yung website na yan, ito yung mag-a-appear. So kung ikaw ay new user, dito ka lang, just fill up itong mga fields na ito and then follow lang yung instructions. And then kung nakakuha ka na ng OEC before, kang umalis sa Pilipinas, dito ka sa already registered. Tapos gamitin mo yung, lagay mo yung password mo tsaka yung forgot password. Mayroon nga palang mga exempted sa pagkuha ng OEC. Halimbawa, dumaan ka ng POEA, pumunta ka ng Canada, tapos nagbakasyon ka isang beses, tapos bumalik ka ulit ng Canada, and then magbabakasyon ka ng pangalawang beses, at hindi ka naman nag-change ng employer, pwede kang mag-avail ng OEC exemption. Pasok ka din sa website na to, yung bmonline.ph, ipasok mo lang yung email address na ginamit mo nung nag-registered ka, and then meron doong instruction na follow the instructions hanggang ma-arrive mo yung you are qualified, congratulations, you are exempted. Okay? So ayan yung sinabi ko, mag-register ka lang or mag-login ka sa bmonline.ph. Tapos doon ka ngayon kukuha ng appointment. Tapos kung ikaw ay sa POLO Toronto kukuha, piliin mo yung POLO Americas, tapos yung branch Canada. Andun na yung mga appointment. And then naman kung sa POEA ka kukuha, Philippines, select mo yung Philippines and then yung region. And then pag nakakuha ka na ng date and time na napili mong pagpunta dito sa POLO Toronto or sa Philippines, i-print mo lang yung appointment na yun. But for now po, since COVID at lockdown po, so wala muna po kaming person-to-person transaction. Kaya maaari kayong pumunta after na lang po ng COVID or ng lockdown. So usually sa Pilipinas, kumukuha sa POEA branch na pinakamalapit sa kanilang residence. So ang requirement din po pagkuha sa POEA, yun nga, printed copy ng appointment at saka yung employment contract verified by POLO. Okay. So ito po, ang isa sa requirement po ng pagkuha ng OEC ay ang contract verification. Hindi kayo makakakuha ng OEC kung wala kayong verified contract ng POLO. Ano ba yung contract verification? Ang contract verification
ay yung process or procedure conducted or applied by POLO Toronto through the Labor Attaché to ensure the protection of all the employment rights, benefits, and welfare of Filipino workers in the worksite. So the Labor Attaché shall ensure the employment contracts of OFWs are consistent with the prevailing employment laws, standards, and practices in both the Philippines and Canada, and the documentary requirements for overseas employment as required by POEA are complied with. Dito po madalas nagkakaroon ng kasi part nga ng verification, yung pag-check kung yung bang nakaloob doon sa employment contract ay in accordance with the employment laws ng Philippines at saka po ng Canada. So, minsan marami kaming hinihingang mga documents kasi nga yung nakapaloob dun sa kontrata ay hindi in accordance with the Philippine laws. So, kailangan din masunod na yung batas ng Pilipinas ay nakapaloob din po sa kontrata. And yun din po ay required ng POEA. Kaya medyo nagkakaroon lagi ng problema sa mga employment contract po. Pero nare-resolbahan naman. Kasi in case na wala doon yung provisions na hinahanap ng Philippine government, meron po kaming binibigay na isang form, yung addendum. So, ang contract verification po ay napaka-importante kasi means chine-check din yan na kung yung bang minimum wage ng isang worker ay yung sweldo ba ng worker ay pasok sa minimum wage ng existing dito sa Canada. At saka yung mga provisions sa leaves, accommodation, sa overtime pay, yun po ang mga chine-check din doon. Okay. Ang requirements po sa contract verification ay ang sumusunod. Una, yung employment contract. Dun sa employment contract, usually po sa mga caregivers, 7 pages yun. So, all pages po must be signed by the employer. So, kahit hindi original yung kontrata, basta po original yung signature ng employer. Tapos yung number 2 is addendum to the employment contract. Ito pong number 2, nagpo-provide kami ng form yan. Yan yung sinasabi ko na minsan may mga, or madalas doon sa kontrata ng worker, may mga provisions na wala. Kaya nag-i-issue po kami ng addendum. Kagaya na lang po ng repatriation clause, madalas wala po yan doon sa kontrata dito sa Canada. Meaning repatriation clause in case na may mangyari po doon sa worker, kailangan ng employer ang mananagot sa pagpapauwi ng kanyang human remains sa Pilipinas at saka ng belongings. So yun po yung isa sa mga tinitignan. So pag wala doon sa kontrata, dandun po sa addendum. Ang number 3 requirements po yung photocopy ng visa, work permit, and passport. Siyempre dapat po yung tatlong iyan ay valid. And then copy po ng LMIA, and then yung confirmation of nomination or certificate of acceptance. Kung ikaw po ay under ng provincial nominee program or Atlantic, Atlantic, basta pilot program. Tapos yung number 6 po, yung employer's profile. Yung employer's profile, kailangan din po yan, importante yan kasi ilalagay dyan yung details ng employer, yung name, address, sino ba yung mga aalagaan mo, or in case you are a caregiver, tapos ilang taon. And in case po kasi na may mangyari din sa worker, madaling ma-locate yung employer. And then copy of the ID of the employer. Hindi naman po kailangan yung original na ID kasi madalas ayaw magbigay ng employer, akala nila yung original na ID. Copy lang po, photocopy. Just part of the verification lang po iyon para malaman na siya nga ba talaga yung pumirma dun sa kontrata mo. And then yung pong undertaking, yan yung, meron din kaming pinoprovide na form dyan, nakapaloob din dyan, yung responsibility naman din ng employer. Yan po isa sa requirement ng POEA. And then yung number 9, yung sworn statement or the sinumpaang salaysay. Yan po yung statement ng worker, parang ilalahad lang niya kung paano siya nakakuha ng trabaho dito sa Canada. Meron din po kaming form niyan and we will provide you that. So ang payment po for this contract verification ay $11.50. Pwede pong payment ay cash, postal money order, or bank draft. And then pag nagsubmit po kayo ng mga documents na yan, kailangan po 2 copies each. Yung isa dapat original signed,
And yung isa, pwede naman pong photocopy. And pag nag-submit kayo, ma'am, kailangan yung mag-attach din ng prepaid self-addressed return envelope. Kasi nga since COVID, wala kami ngayong walk-in and person-to-person transaction. So all the transactions are being done through mail or pwede nyo siyang email through Canada Post or any courier service. Pwedeng FedEx, UPS, or kung ano man ang malapit sa inyo. So, andito yung kasi pag nanghingi kayo ng requirements sa amin, ito po yung madalas namin ini-email sa mga workers na nanghihingi ng mga requirements for contract verification. Pakita ko lang sa inyo, medyo maliit lang. First po, ito yung checklist. So, yan yung guide nyo pag magsasubmit kayo ng mga documents sa amin. Make sure lang po na lahat po ng iyan ay susundin ninyo para mabilis ang proseso, hindi na yung kulang-kulang or pabalik-balik lang po. May mga notations po dyan kung anong gagawin. Ito ang madalas nakakalimutan. Sinasabi dito na all pages must be signed by the employer. Ito po yan. And then, ito rin po si LMIA, madalas kasi hindi nila sinasubmit yung last page ng LMIA na kung saan doon nakalagay yung pangalan ng worker. So, kailangan isasubmit po yung buong LMIA. Photocopy lang naman po. And then, ito yung sinasabi ko sa inyo na form na pinaprovide namin, yung addendum. Andito yung mga provisions na minsan wala doon sa kontrata. Okay. Ito rin yung undertaking na re-require din. Binibigay din namin itong form na ito for signature of the employer. Ito, isa lang kasi, kaya lang meron niyang end. Minsan kasi may Philippine Recruitment Agency. So kung minsan dito na na-hire, dito na sa Canada, nakakuha ng work, so wala Philippine Agency. So ang ilalagay nyo lang dito, name lang noong employer and address ng employer. And then dito yung pangalan ng worker, pipirmahan lang ito ng employer. Okay. Ito naman po yung sinasabi ko kanina na employer's profile na kung saan kailangan namin malaman din yung details ng employer nyo, kung saan siya nakatira, anong trabaho niya, contact number, at saka yung mga household information. Kung kayo naman po ay hindi caregiver, mayroon po kaming ibang employer's profile na form. Ito naman po, for non-caregiver applications. So name ng company. Pero ang requirements po ay same din kung basta kayo ay nandito sa Canada. Mga on-site po. Ito naman yung sworn statement or the sinumpaang salaysay. So fill in the blanks din po iyan. Madali namang maintindihan po. Parang ikukwento nyo lang kung paano kayo nakarating dito sa Canada. Minsan meron diyang mga provisions na hindi naman applicable sa inyo, pwede naman niyo pong ibahin or iayon sa inyong sitwasyon. And then, must be signed by the worker and contact number po. So, ito po yung mga areas na kung saan bine-verify namin ang kontrata ng mga workers na nasa provinces ng Ontario, Quebec, Manitoba, Newfoundland and Labrador, Prince Edward Island, Nova Scotia, New Brunswick, and Nunavut. So yan lang po yung mga covered ng POLO Toronto. Yung other provinces po na wala dyan, ang nakakasakop naman po doon ay yung POLO Vancouver. So yung nabanggit ko po kanina na kung sakaling email ninyo ang inyong mga documents, dito nyo po siya email sa aming address dito sa Eglinton Avenue. And then kung kayo po ay may mga katanungan, tawag lang po sa hotline, mag-email po kayo or pumunta dito sa aming sa aming website. Doon po sa website ng POLO, nandun po yung mga forms, downloadable po siya, tsaka yung mga requirements. And then ito po yung aming Facebook page and YouTube channel. So yun lang po at maraming salamat po. Thank you, Ms. Fe. I would now like to call on Ms. Sol Ebron to discuss OWWA services. Oh, Ate Sol, I think your mic.
Sorry. So good evening po sa lahat. Good evening sa ating labor attaché, Labat Rachel, sa ating welfare officer, Well-Off Malu, sa ating mga kasamahan sa Polo Toronto, Miss Lizelle, good evening at ating lahat ng participants ngayon. Allow me to share my screen para sa ating presentation. Okay. Okay, so I am tasked to do a backgrounder on the programs and services of the Overseas Workers Welfare Administration or OWWA. So kung kayo ay temporary worker, hindi po pwedeng hindi nyo alam ang OWWA. So ano ang role ng OWWA sa welfare ng isang temporary workers? No? So let's start kung ano yung mandato ng OWWA. Na-state sa batas sa OWWA Act na ang OWWA is the lead government agency tasked to protect and promote the welfare and well-being of overseas Filipino workers, especially its member OFWs and their families. Ang OWWA ay attached agency ng Department of Labor and Employment, pero sa job site, katulad dito sa Toronto, we are under the leadership and guidance of the Philippine Overseas Labor Office headed by our labor attaché. And ang OWWA ay isang membership institution. So pag sinabi mong membership institution, kinakailangang may membership or enrollment and merong validity yung membership mo. No. Resume. And also meron siyang fee. No? So paano ba makakapag-member or how do you obtain membership sa OWWA? No? There are two ways para makapagpag-membro. Isa is yung mandatory enrollment. Pangalawa is the voluntary enrollment. Yung mandatory enrollment, ito yung enrollment upon processing of employment contract. So kung ikaw ay nasa Pilipinas pa lang, pinaprocess ng POEA ang employment contract mo before the issuance of OEC, kasama na sa babayaran mo yung OWWA membership. Ngayon naman, kung ikaw ay nasa job site na, nagtatrabaho ka na dito, for example, dito sa Toronto, expired ang OWWA membership mo, nire-renew mo yung membership mo through voluntary membership. Pwede din naman na ang isang tao, isang Filipino national, nag-enter ng Canada either through the student pathway or dahil tourist sila. Pero once na na-convert na yung status nila into work permit or worker na yung status nila, merong active na work permit, pwede na silang magpa-member ng OWWA. Okay, so with this, ina-address natin yung two common myths or two common misconception ng OWWA membership. First, na pag ikaw ay OFW, automatic na OWWA member ka. So, base doon sa diniscuss natin, hindi. No? Kasi may mga workers na pumasok as o nagsimula as student, as tourist. No? So, hindi sila nakaka-capture ng POEA. So, hindi automatic yung membership nila. Kinakailangan nilang mag-enroll sa OWWA. Pangalawang misconception is na lifetime ang membership ng OWWA. So dito hindi, kasi may membership coverage tayo ng 2 taon. So regardless kung ikaw ay through the mandatory membership or nag-renew ka lang, pareho lang yung coverage, 2 taon. And then sa batas, nakasaad doon na ang membership fee na binabayaran ng worker ay $25. No? So dito sa Canada, our corresponding rate ng 25 USD ay $32. So kada 2 taon, binabayaran ng OWWA membership. So, paano mangyayari? Anong mangyayari after 2 years? So, kung after 2 years at meron ka pa ring active employment sa job site mo, we encourage na mag-renew tayo ng OWWA membership. Kasi ang validity ng inyong membership, doon nakabase yung availment ng programs and services ng isang worker. Okay. So, there are different programs sa OWWA, no? So, ang OWWA, sinabi natin siya, membership institution. So, basically, insurance siya. So, ang worker, within the span ng 2 taon, insured siya. Meaning, kung may mangyari doon sa worker, merong makukuhang benepisyo ang next of kin. Alright? So, sabi ko nga, importante na alam natin yung validity period ng OWWA kasi sa availment mo ng programs, majority of the programs kinakailangan na active ang OWWA membership natin.
Right? So, kung makikita niyo dito sa program categories, kung mapapansin ninyo, wala siyang savings or retirement na component, di ba? Kasi ang OWA hindi siya designed as savings or yung tinatawag na parang katulad ng SSS or retirement or SSS, GSIS na over a certain period of time na naguhulog tayo, at the end of a particular year, meron kayong makukuha. Sa OWA hindi. Kasi since insurance siya, since may validity period siya, ang coverage niya lang lagi is within the 2 years na validity program. Kaya tayo nagre-renew. Right? So wala tayong konsepto or wala tayong component na after ilang taon, pag umuwi ako ng Pilipinas, lahat ng binayad ko ay ibabalik sa'yo. Right? Hindi siya ganon. Kung ano yung active na membership mo, doon ka po pwedeng mag-avail ng benefits. Alright? And also, bago tayo mag-continue, ang Philippine government, hindi siya nagdi-discriminate ng workers. No? Dito sa POLO, kahit sinong pumunta, regardless kung ang membership ay expired or valid, merong serbisyo or services na pinoprovide. The only difference between an active OWA member and inactive OWA member is yung benepisyo na maibibigay doon sa worker. Since nagbayad kayo, so yung membership nyo within the 2 years, yun yung programang pwede nyo ma-avail. Ang services kahit saan, pero wala silang, or sa mga expired yung membership, may service of course, pero when it comes to benefits, hindi sila makaka-avail kasi ang requirement is active yung OWA membership. Okay? So ano-ano ba yung mga programa ng OWA membership? Sabi ko kanina, insurance ang OWA. Primarily insurance siya. No? So sa 2 taon na nagbayad kayo, kung ang worker ay namatay, di ba? Due to accident, sabihin na natin, ang next of kin or yung beneficiary may makukuhang 100,000 pesos. Kung ang cause of death naman ay due to accident, 200 pesos ang ma-avail ng next of kin. Meron tayong rider, yung tinatawag nating burial benefits, ibinibigay ito kung sino yung nagbayad ng burial. No? So kung sino yung nasa resibo, doon ibibigay yung 20,000. And then on top of that, merong economic and merong educational component ang social benefits natin. Sa namatay na worker, no, kung meron siyang dependent na nag-aaral pa, meron tayong scholarship grant or ito yung subsidy eh. So subsidy, merong portion, merong monetary value na ibinibigay hanggang makatapos yung next of kin. Ano? For example, grade 4 pa lang namatay yung worker, active yung membership niya. So aside doon sa death benefits, merong subsidy na marireceive yung bata. Simula nung 4th year level niya sa elementary hanggang makatapos siya ng kolehiyo. So every year may marireceive yung bata. And then doon sa surviving spouse or doon sa surviving na next of kin, may livelihood assistance, no, worth 15,000 para makatulong na makasimula, no, ng maliit na negosyo. And then disability dismemberment. Disability is na-aksidente due to work, or yung accident is due to work-related, no, accident. So meron tayong schedule na sinusunod sa OWA. Kung ano yung aksidente, merong corresponding amount kung magkano yung benefits. So possible, pwede na, depende yon kung partial disability or total disability ba. Dismemberment, na-amputate, or may naputol na bahagi ng katawan. So, ito yung component ng social benefits, no? So, ang insurance nakapangalan sa worker, pero ang mag-claim na to in the event of death is yung next of kin. Kung matatandaan ninyo, doon sa information sheet na pinapa-fill up ng OWA sa inyo, merong portion doon ng beneficiary, di ba? Hindi nyo kailangan ilagay lahat ng miyembro ng pamilya ninyo. Kasi ang nilalagay lang doon, sino sa pamilya ninyo ang magke-claim ng insurance in the event of death. So OWA, we follow yung vertical line ng family code. No? Kung ang miyembro ay married, we encourage na ilagay is yung wife, no? And then yung children. Kung ano naman, kung single, either one of the parents or kung wala ng parents, one of the siblings. Okay? So yun ang nilalagay natin.
And then, meron tayong education and training. Dito sa education and training, hindi lang para sa OFW. Para din ito sa ating, sa kanilang mga dependents. No? Meron tayong skills training for OFW and dependents. Yung isa dito is yung Skills for Employment Scholarship Program or SESP. Ito yung mga kinukuha either ng worker, kung mahaba yung kanilang bakasyon sa Pilipinas, or ng mga dependent nila. Technical vocational courses sa mga accredited training center ng TESDA. Kayong mga nandito sa Canada, alam naman natin na in the long run, ang gusto natin ay makuha yung ating kapamilya na nasa Pilipinas dito. Kung active ang OWWA membership ninyo, po pwede itong i-avail ng pamilya ninyo or kunwari asawa, yung spouse ninyo na nasa Pilipinas. Kumuha ng isang kurso kasi skills for employment eh. So ang rationale or objective ng scholarship na ito ay magkaroon ng employment after makuha yung skills or yung training. So kung kumuha kayo dito at ang plano ninyo ay mapasama or makuha yung mga family ninyo dito sa Canada, might as well use this para kumuha ng isang training or ng isang kurso na magagamit nila dito sa Canada. No? So yung mga skilled natin, skilled program, welding, fabricator, mga ganyan, butcher, di ba? So yung magagamit na hindi mahihirapan yung spouse natin pagdating natin dito sa Canada. Alright, and then we also have the Seafarers Upgrading Program. May different program tayo for sa seafarers to assist them doon sa upgrading program na nire-require ng Marina. And then we also have the Baccalaureate Scholarship, no, para sa mga, ito naman ay para sa mga dependent ng OFW. Sabi ko kanina, kung married children, kung any of the children, kung single naman yung kapatid, no, na single din. Hindi pa extended sa next or extended family or extended relatives ang programa ng OWWA, no. So hindi, kung single ako or married ako, wala naman akong anak, pwede ba yung pamangkin ko? Sa current guidelines, hindi pa pwede. So lagi natin isipin, kung married ako, ang dependent ko is yung wife ko at ang mga anak ko. Kung single ako, magulang ko, or yung nakababatang kapatid na single din, na nag-aaral pa. So itong Education for the Development Scholarship Program, 4 to 5 year scholarship grant leading to any 4 to 5 year baccalaureate degrees. No? Sa kahit na anong school sa Pilipinas, kahit na anong kurso. Meritorious lang ang application dito kasi merong qualifying exam na kailangan na i-administer ng Department of Science and Technology. And then we also have another scholarship, OFW Dependent Scholarship Program, pero hindi ito applicable sa atin kasi ito ay para sa mga low income na OFWs. So kung kayo ay interesado at qualified, mamaya makikita natin kung saan kayo po pwedeng mag-apply. Itong mga programang ito ay ina-apply sa Pilipinas. Pangatlo is the Welfare Repatriation Assistance. No, yung repatriation, ibig sabihin nun, yung pagpapauwi ng worker. Sino ba ang kasama pag sinabi nating welfare repatriation program? Hindi kasama dito yung mga balik manggagawa, hindi kasama dito yung vacationing workers. Ito yung mga distressed workers. Yung mga nawalan ng trabaho, it's either nagkaroon ng abuse during the time ng employment nila, yung mga workers na nagkasakit, na kailangan medically repatriated, yung mga mentally ill, yung mga unfortunately namatay na nasa post at kinakailangang iuwi yung bangkay sa Pilipinas, or may case tayo na ashes yung inuwi natin. So meron tayong Repatriation Assistance Division sa Pilipinas, sa OWWA Manila, na ang trabaho ay sumundo, mag-assist sa mga workers na pauwi at makasigurado na nakarating sila ng maliwaan ng mahusay sa bahay nila. No? So airport assistance from the time na dumating sila sa airport hanggang lumabas sila ng airport. Kung medically ill, may mga target hospitals na tayo na this is pre-COVID pala ha. So sa COVID kasi may layer lang tayo ng hotel quarantine. But basically sa normal circumstances, ito yung ginagawa ng RAD team natin. No? So kung mentally ill, meron na tayong endorsement kaagad sa National Mental Health. No? And then kung hindi pa makakapagbiyahe ang worker,
dahil meron kailangan pang asikasuhin, merong money claim, no? Meron pang kinakailangan ayusin within the agency, meron tayong temporary shelter sa OWA. And then we do provide yung mediation service, mediation assistance, pinapatawag natin yung representative ng agency para magkasundo sila. Sa mga workers na nagkaroon ng trauma, no, we also do counseling. So meron tayong third party na nagkakonduct ng counseling, especially those na victim of sexual abuse and yung physically maltreated, no? Kasi may trauma sila. So, nag-undergo pa rin sila ng counseling. For those naman na naka-shelter sila sa OWA, no? And then pag okay na lahat, we also provide onward transportation to sa provinces, kung ano yung provinces nila, either through plane, bus, or bibigyan sila ng pamasahe, or kung worst case scenario, kung hindi makakapagbiyahe ang worker dahil may sakit, meron tayong ambulance na naghahatid papunta doon sa bahay ng worker or doon sa province ng worker. So, yan yung repatriation assistance natin. And hindi lang siya, usually ang repatriation, madaming nangyayari sa Middle East eh. Although may mga cases din tayo na tinutulungan nating ma-repatriate kasi medically ill. So, sa lahat naman yan. Next is the reintegration program. Ang reintegration program, pag nasa Pilipinas ka na. So sinasabi nila sa migration world, ang reintegration, ito yung last component or yung last stage ng migration. Di ba ang first stage, yung pre-departure, and we say that yung OWA, present siya sa buong cycle ng migration. Pre-departure, habang ikaw ay nagpipidos, pag ikaw ay nasa job site na, of course, in coordination and under the leadership and guidance of the labor attaché, yun yung ginagawa natin na on-site services. Pangatlo is the repatriation. Pang-apat, final stage is the reintegration. Nasa Pilipinas na yung workers, no? Ito siguro sa inyo, hindi siya reality kasi ang reality natin is towards to the permanent residence or eventually citizenship. Pero tandaan natin na compared sa OFW sa ibang bansa, sa Middle East, no, lahat sila or karamihan sa kanila, temporary lang talaga yung pagstay doon sa job site nila. So temporary yung migration, babalik at babalik sila sa Pilipinas. So we have a program for them para yung pag-mainstream or pagbalik nila sa mainstream ng Pilipinas, madali lang. Kasi kung napapansin niyo, kung nagbabakasyon kayo sa Pilipinas, parang feeling nyo hindi na kayo makakonect, diba? How much more yung mga seasoned workers natin na biglang babalik sa Pilipinas. So what we do sa reintegration is in cooperation with the different national government agencies, no? So meron tayong program with the Department of Agriculture, DTI, DOST, yung mga programa natin in partnership with the LGUs, no, and also yung mga provincial offices natin. So whereas or wherein we provide technical expertise, no, they provide technical expertise no sa mga workers natin, and we provide business and livelihood seminars, no, and then trainings and seminars. Most cases sa ibang post meron silang sa post pa lang meron ng integration preparedness, no? So depende yan sa post. We also maintain yung mga OFW family circles. Ito yung mga organization ng mga OFWs. Ito yung pwede silang mga datihang OFWs, pwedeng mga active. Usually ang mga members nila, yung mga within yung family members din nila. So ini-encourage natin na doon sa probinsya ninyo, maghanap kayo or magtanong kayo doon sa mga LGUs ninyo kung meron bang OFW family circles. No? It's either sa LGU or sa OWA regional office. Maganda to kasi ang OWA ang napoprovide ng training, no, ng technical expertise, and then itong mga OFW circles na ito, napapalugo nila yung organization na mayroon na silang sariling hanap buhay or they provide employment doon sa community nila. And at the same time, may mga organization na nagki-create ng sariling cooperatives, no, para sa mga member nila. Okay? And then we have also the Balik Pinas Balik Hanap Buhay program. Ito yung mga nag-decide na talaga na hindi na sila lalabas ng bansa, mag-stay na sila, and then we provide starting kit doon sa business of choice nila.
And kayo, nandito sa Canada, maganda yung resources ninyo eh. So, kung ang plano ninyo sa retirement ninyo or in the few years, babalik kayo sa Pilipinas at magtatayo na lang kayo ng negosyo, we also have, in partnership with the Land Bank of the Philippines, we have a program called OFW Enterprise Development and Loan Program. No? So, ito yung medium to large scale enterprise. Medyo madami lang siyang proseso, so mas maganda na makipag-coordinate sa regional office kung meron tayong plan in the future nito. Okay, yung mga na-mention ko kanina, ito yung mga programang ginagawa or ina-avail pag nasa Pilipinas kayo. Ano yung programa natin pag nandito tayo sa job site? Okay, so meron tayong community outreach, may training program, and welfare assistance program. Okay, sorry. So sa community outreach program, this is of course yung community outreach and also the training, no? As I've said, this is under the guidance and the leadership of the labor attaché. So sa community outreach, meron tayong membership promotion. Usually pre-COVID time, uma-attend tayo ng mga community outreach na sponsored ng Philippine Consulate or the Philippine Embassy in Ottawa. Yung mga promotion natin, information dissemination, kung meron tayong invitation sa mga Filipino communities, sa mga organizations, pumupunta din tayo para ma-explain natin, maka-reach out tayo ng more OFWs regarding the services ng POLO. No? And for the training program, pre-COVID, we do the trainings in person, no? Pero since COVID nga tayo, we are bound to do the trainings through webinars, no? So ngayon, we promote or we do trainings. Usually, ang promotion natin is through Facebook, no? And then meron din tayong mga partners na partner settlement organizations like si Ms. Lizelle na we come up with a training para doon sa market or doon sa target population nila. Okay? And then the training program is also being posted sa ating Facebook page, sa Facebook page ng POLO Toronto, sa website ng OWWA Toronto. We also have existing parang email list ng mga regularly nag-a-attend ng ating mga seminars or webinars. Kung hindi pa po tayo, kung first time po nating umattend ng webinars ng POLO, later in the program, meron po tayong email address na ibibigay para po mag-signify ng intention to join yung mga future natin na trainings. Okay? And then, welfare assistance program. Okay, so we have the medical assistance. Balik tayo doon sa usapin na dapat active yung membership. Sa medical assistance, dapat active yung membership mo. So dito sa Canada, kung kayo ay taga-Ontario, may OHIP tayo, so hindi tayo naglalabas ng pera. Pero just the same, meron pa ring medical assistance na binibigay ang OWWA up to 20,000. That's the maximum. No? So depende sa illness mo, meron tayong schedule na binibigay kung magkano yung ibibigay, but it's maximum of 20,000. Meron din tayong dito sa post, ginagawa din natin yung welfare case management, assistance referral. Kung ang kaso usually ay if it has something to do with employment contract, may contract violation, may contract substitution, it is the labor office ang nag-handle noon. Ano? Pero kung welfare siya, OWWA ang nag-handle. Kung outside naman, for example, police case, no, we refer it to the Assistance to Nationals of the Philippine Consulate. Kung ang case naman ay outside sa jurisdiction ng Philippine government, that's the time, or for example, violation ng laws and regulations ng Canada, or yung mga requirements ng Canada, violations sa requirements ng Canada, that's the time na ini-endorse natin siya or nire-refer natin siya sa mga partner ng settlement counselors ng POLO, like Ms. Lizelle. Pre-COVID, we do hospital visitation. No? Nakailang hospital visit na kami, stroke victim, stroke patient, and also cancer patient.
We also do counseling. Counseling in sense na kailangan mo ng kausap, pero kung kailangan ng medical intervention, of course, nire-refer natin siya sa tamang office. Okay? And of course, other welfare assistance na kinakailangan ng mga OFWs dito sa Canada. Okay. Ano ba ang ginagawa ng gobyerno in terms of in the context ng pandemic? No? So, kung ang worker ay nawalan ng trabaho, no, na-terminate dahil sa COVID, no, is either na lay off or nag-close yung kanyang kumpanya and walang means ang employer na magbigay or magbayad ng plane ticket, is the Philippine government who shoulder the repatriation cost from job site to the Philippines. Okay, and then as of present, ang Philippine government pa din handles and covers the swab test expenses and the hotel quarantine expenses or accommodation of the worker. Ito, temporary worker ha. So, kung ang nangyayari kasi ngayon, kung previously ang system or ang protocol is upon arrival sa Pilipinas, i-swab test ka na, ngayon hindi na. So, ibubook ka muna sa hotel, mag-hotel quarantine ka muna for at least 6 days. And then after 6 days, doon ka isa-swab test. 24 to 48 hours, lalabas yung result mo. Kung negative, pwede ka nang umuwi. Okay? And then, kung kayo ay kadamihan kasi may mga outward travel, no? So, hindi pa nakakapag-book immediately. So yung transportation assistance, as I've mentioned kanina, OWWA pa din ang nag-provide noon or nagpa-facilitate once na meron kayong negative result sa swab testing ninyo. Repatriation of human remains, kung COVID positive, diba, at walang means ang employer na pauwiin or magbayad ulit ng repatriation cost, Philippine government shoulders the repatriation cost ng human remains. No? And then we also have special programs for workers affected ng pandemic. No? Special program, first come, first serve basis ang application, and also depende yan kung meron pang availability ng funds. For example, yung OFW tulong sa pag-unlad, it is a one-time financial assistance sa mga workers na napauwi sa Pilipinas dahil nawalan ng trabaho dahil sa COVID. There's a one-time 10,000 financial assistance para sa kanila. Yung another special project is yung Project Alalay sa pag-aaral ng mga anak ng OFW sa panahon ng pandemya. This is a one-time grant, scholarship grant sa mga dependent naman ng workers na apektado dun sa pandemic. Apektado in the sense na nasa Pilipinas, nakauwi, walang trabaho. So meron tayong special grant para maibsan yung hirap, no? Kasi kung nawalan ka ng trabaho, wala kang pagsustento. So meron tayong 20,000 na ibinibigay na one-time grant. Okay, sa mga workers na nawalan ng trabaho at namatay due to COVID. Itong project na ito or yung sa OFW tulong sa pag-unlad, Project Alalay, valid yung OWWA membership ang kailangan. Another special program ng OWWA is the Project EASE o yung Education Assistance through Scholarship in Emergency. So, financial grant din siya para sa mga workers na nawalan ng trabaho at mayroong pinag-aaral sa kolehiyo na mga anak. And then, ang kaibahan nito doon sa isa, 10,000 siya kada taon, maximum ng 4 na taon. So, scholarship grant din siya na continuous. No? Dito, kinakailangan din na valid yung OWWA membership ng worker at the time ng application. And then, meron tayong medical assistance for COVID-19 positive. Iba ito doon sa medical assistance na diniscuss natin kanina na worth 20,000. Ito, exclusive siya para doon sa mga workers active or inactive ang membership na nag-positive sa COVID. Ang value ng assistance nito ay 200 USD. So ano yung exchange rate ng Canadian dollar? Yun yung ibibigay. Ang kinakailangan lang is proof na kayo ay nag-positive sa nag-positive sa COVID.
No? So yung sa swab test ninyo, nandun yung pangalan ninyo with yung nakalagay na positive. And for those workers naman po na hindi nag-positive pero apektado pa rin ng pandemic dahil shortened yung work hours or hindi makapasok ng trabaho dahil nagka-quarantine, na-expose sa isang positive, merong binibigay ang POLO and OWWA ng food and other assistance. Food packs ay binibigay ng OWWA, ang POLO nagbibigay ng hygiene packs, vitamins, and PPEs. For now, for this month, dahil naka-lockdown tayo at meron tayong stay-at-home order, wala tayong schedule, no? So, kung meron lang sa inyo na apektado, mag-email lang po tayo sa atin para ma-schedule natin. In the event na po pwede na tayong magbiyahe. Okay? Food and other assistance, pwede din siya valid and inactive yung OWWA membership. Okay. So, to avail of the programs and services in the Philippines, kung kayo ay familiar sa regional office sa Pilipinas, we do not recommend na pumunta kayo doon. Tumawag muna. Kasi we also, pinapractice din nila yung social distancing and may mga offices tayo sa regional offices na may appointment system din nila. And we have a website, we are open or OWWA is present sa 17 regional welfare offices all throughout the Philippines. Yung website natin, owwa.gov.ph. Sa mga panahon ngayon, hindi alibay, no? Hindi na excuse na hindi ako naka-avail ng ganitong programa kasi hindi ko alam. Or kahit yung sa POLO natin na verification of contract, hindi ako nakaalis ng Pilipinas kasi hindi verified yung contract ko kasi hindi ko alam. Hindi na excuse yan kasi all the information readily available sa internet, di ba? So as a OFW, we want you to be empowered. Empowered means hindi ka maingay sa sa Facebook mo or whatever, pero empowered ka in the sense na alam mo kung saan yung ano yung website, ano yung requirements, 'di ba? Alam mo kung ano yung programang ibinibigay sa iyo kasi nagre-research ka. So yun yung gusto natin na ma-encourage sa lahat, to be empowered by reading and researching, no? So hindi mo lang naman siya magagamit dito sa serbisyo ng POLO, sa services din ng Canadian side. Kung nagbabasa ka, maiintindihan mo at mas madali mong maintindihan, mas madami kang resources na makukuha. Okay? So, sa membership natin, sabi ni Ms. Fe, wala tayong walk-in clients pa. Sa membership ng OWWA, we process it through email. So lahat email, no? So kung kayo hindi nyo alam kung active pa ba yung membership ko, hindi ko alam kung kailan ako huling nagbayad or bago lang ako dito, wala akong membership, paano ako magme-member, no? So mag-email lang tayo sa toronto@owwa.gov.ph. Yung processing ng OWWA membership online, i-scan nyo lang yung mga requirements na ibibigay namin sa inyo. And then yung payment is fund transfer. Ini-scan natin yung mga official receipt as proof na natanggap namin yung payment. And we also ask yung mailing address para maibigay namin or ma-mail namin yung original copy ng inyong official receipt. Okay? So lahat ng katanungan sa OWWA, meron tayong website. Kung ang katanungan ay hindi nasasagot ng website natin, meron tayong telepono at meron tayong email. Ang kailangan lang ay tumawag or magtanong. Okay? So, I think that's about it for tonight. Maraming salamat. Thank you, Ms. Sol. We will now be starting the Q&A portion of our webinar. If anyone has any questions for either Ms. Fe or Ms. Sol on the topics we covered today. I see in the chat we have Ms. Emma. I can read Yes, the... Miss. Yes, go ahead, Ms. Emma. I think last year, because last year is still a pandemic. So I think that's 2 years ago. I submitted a contract to POLO. Then I renewed my contract this March. So do I need to submit another contract again? Ms. Fe? Ano ma'am, kung yung inyong contract po ay na-expired na,
Oo, last March. So I renewed. I already have a new contract now. Verify niyo po ulit, ma'am, yung inyong bagong contract. Kasi pati rin yung work permit niyo, ma'am, di ba, nagbago na rin po. Oo. Bago din. Ay, ma'am, pa-verify na lang po kayo ulit. Okay. So I submit the 2 copies. Yes, ma'am. Okay. Thank you. Thank you po. And are there any other questions? Miss Leah had a question about vaccinations. And an email, ma'am, kalonge_Diane. Ma'am, bali may tanong lang po ako kung uuwi po ako ngayon tapos kasama yung parents. Kasama po ba sila sa covered ng free quarantine tas swab test po? That, ma'am, we cannot guarantee, no? Kasi ang point person kasi doon is ang Philippine Coast Guard, no? Ang alam namin na automatic na kasama is yung minor na anak. Pero kung sila ay assume na permanent resident sila or hindi sila naging miyembro ng OWWA? Hindi po. Tourist po sila. Bali yung visa po nila under po ng sister ko na permanent residence. Tapos sila po yung yung beneficiary ko po. Sino ang uuwi? Sinong kasama nung parents mo na uuwi? Ikaw? Ako po sana. Ikaw. Ilan yung parents mo? Dalawa? Sila dalawa. That we have to check, no, kung kasama sila kasi ang instruction sa amin yung mga minors ang automatic na kasama nung worker. If you want, we can ask the central office kung papaano yan, and then kasi ang system kasi ngayon kahit mag-asawa kayo, separate yung room ninyo. So hindi ko alam or hindi natin ma-verify ngayon. Please leave your email address or any contact number siguro no para tawagan kita. Okay. I-verify ko lang sa central office namin. Concern. Thank you. Ma'am, I skipped a question, Miss Nelly. She's asking about renewal of OWWA on the OWWA app. Question. Ms. Nelly, ano yung particular question doon sa OWWA? Okay po. Kasi yung membership ko po ng OWWA ay out of Canada po. And then, nag-download po ako ng OWWA app. Kasi mostly po ng mga relatives ko na may OWWA applications po. And then, ini-encourage na ako na dahil nga COVID nga po, na lang po ako ng OWWA. So may question po kasi doon, nung tatry po ako, inactive na po kasi yung OWWA ko, na-detect ko po lahat yon. Nakalagay po doon, renew your membership. Kaya lang po, nalilito ako doon, yung employer ko is old employer. So ano pong gagawin ko? Basta pipilapan ko lang po kung sino employer ko. Hindi Kung ano po po ako yung nag-going through. Ma'am, may mga technical glitches kasi na nangyayari pa sa OWWA. Pero kung nandito naman kayo, pwede naman natin i-process yung OWWA membership nyo through email sa amin, no? Through POLO Toronto. So na hindi nyo na kinakailangang mag-download ng OWWA app. Kasi sa OWWA app, madam, ang makikita mo doon is yung previous na Yes po. na membership mo, di ba? And also, nire-require nila kung meron kang land bank account, doon ka po pwedeng magbayad. May cases na nagbabayad through 7-Eleven, pero may instances na hindi tinatanggap ng app yung payment. So we cannot guarantee, no? So kung mas maganda, dahil accessible naman yung email sa atin, mas mag-provide na lang or mag-email ka sa amin para ma-facilitate na natin yung membership mo. If you are okay. Ma'am, pasensya na po pero nag-email po ako sa inyo regarding po sa OWWA membership po. Kaya po ako nag-apply po ng OWWA app kasi kung pwede naman po doon, okay lang. Pero dahil nga po COVID, nag-email po ako siguro dahil busy rin o whatever, wala po akong inaano. Kaya lang nag-email po ako kung paano po
Wala pa po akong sagot, kaya Sige, tinanong ko ma'am. lang po yung second option po, kung pwede yung OWWA Meron po. kayong active member, active employment ngayon, ma'am. Ano ang naka-work permit po tayo? Temporary work permit po ako. Active employment. Sige, Opo. ma'am, ganito ha. Kunin ko na lang din po yung email address ninyo and then i-contact po namin kayo. Sige, mag-i-email po uli ako. Yes po, paki-email na lang po. Opo. Toronto@owa.ph po. Okay, sige po. Magre-resent na lang po uli. Thank you Sige po. Sige po. Do we have any other questions? We have one in the chat from Mr. Paul Ryan. Oh, Ms. Faye has responded. Are there any other questions from any of the OFWs with us today? So, remind. Yeah. So, Rosel, may tanong ka? Yes po. Okay, about po to sa yung OEC ko nakuha po nung last February. Kasi supposedly po, uuwi ako ng Pinas for vacation March. Kaya lang, one day before po ng flight ko, nagpa-cancel ako kasi nagla-lockdown na yung Pilipinas, pati po yung sa place namin sa Cebu. So hanggang ngayon po, hindi po ako nakauwi. So I've done this, yung mga requirement po sa OEC, nandito po yung lahat ng mga papel ko. So hindi ko na po ito magagamit. Kailan po yung validity nito? May ano po tayo nito kung what if yung next year or hanggang kailan po yung magagamit to? Wala na po to. Ano ma'am, yan pong verified contract ma'am yung hawak niyo, no? So yan po yung lahat po yung pinakita niyo kanina from A to H po, nakuha ko siya. Verified na po. So yan po ay valid for 2 years. So kung hindi man kayo ma'am nakauwi ngayon, magagamit niyo pa rin po yan. Okay po. Pero ma'am, nakapasok ka na ba hindi ka pa nagpasok sa bmonline.ph? Hindi pa. Nakapasok na po. Kumuha ka na ng OEC doon? Nakakuha po ng OEC. Okay, that was yung nasa Hong Kong pa po ako kasi hindi pa po ako nakauwi. Bago po kasi ako dito. So sa ano ka nga kukuha pag uuwi ka, kukuha ka ng OEC sa POEA sa Pilipinas. Dalhin mo yung verified contract. 2 years ang validity niyan. So hindi po. Magagamit mo pa rin yan. Salamat po. Okay. Any other questions? Wait, Castle. Some info lang. Yung pong OEC nga pala, kasi may nag-question kanina, yung validity ng OEC po ay 60 days. So kung kukuha kayo ng maaga ng OEC, tapos baka lang po ma-expired yung validity ng OEC. So tansyahin nyo na lang ang pagkuha po ng OEC. Thank you. Okay. Kaso, idadagdag ko lang, no? So, siguro it's more than 10 years na nandiyan ako sa POLO every Friday. But unfortunately, because of COVID, hindi ako nakakapunta na. But in a way, gusto kong i-emphasize or i-share sa inyo how helpful it is to have that OWWA membership. So nakita ko at some point, at saka lalo na kung valid talaga yung OWWA membership ninyo. Kagaya nung ini-explain ni Sol, na hindi naman kayo talaga tatanggihan. But definitely, merong mga services na kailangan talagang valid yung OWWA membership. So let's say, I think back in 2016, merong 3 caregivers na namatay na sunod-sunod. 2 doon ay walang OWWA membership. 1 lang meron. So, naging ano yun parang so on the part ng worker, syempre nagagalit yung mga kaibigan nila. It's because hindi naman totally hindi iniintindi.
But of course, yung merong OWA membership na valid, silang uunahin. Pero since nung namatay sila ay almost October, ang sinasabi din is, syempre paubos na yung yung funds. Ang naging problema kasi even yung community ay kailangan magtulong-tulong para maipadala yung bangkay pauwi sa Pilipinas. Diba? So that's why itong information na to ay hindi, kumbaga, magkano nga ba yung OWA membership? $32, valid ng 2 taon. Okay. So, gaano kahirap magbayad ng $32? Good for 2 years. Diba? So, kaya ko sa inyo na kung maaari, bawat isa sa inyo na hindi pa kayo nagpi-PR, and then I think meron din kayong option if you have that, kung PR na kayo, na maging member kayo ng OWA. Kasi it's really helpful. Minsan hindi naman natin in-expect na merong mangyayari or something. And it's always a good thing na merong ganon. For example, sa ngayon na merong COVID, I really don't know. Lately na lang nalaman ko, meron silang additional services para doon sa mga nag-positive ng COVID. And it's really a good thing, di ba? Yes, thank you, Ms. Lizelle, for sharing that with us. I think this is for Ms. Sol. We have a question from Amanda, Miss Amanda. Question, Ms. Amanda. Ito po ba yung question mo? Magagamit ba ng anak ko sa pag-aaral niya? Sa scholarship po ba yung question niyo, ma'am? Okay. So sa scholarship, as mentioned kanina, discuss kanina, no? So ang membership or ang scholarship natin ay para sa mga mag-aaral na anak ng work or dependent ng OFW na mag-aaral sa kolehiyo. So pang-kolehiyo siya. Yung OFW Development Scholarship Program, yung merong qualifying exam, 1 year yung preparation ng application. So kung yung bata ay upcoming grade 12 ba yung last year ng high school? So yung naiwan sa Pilipinas, no, tumawag na, or dun sa website natin nandoon yung description ng programa, and then kinakailangan kasing malaman ninyo yung schedule ng exam ng DOST kasi prior sa exam kinakailangan na magpasa na kayo ng requirements. So yun siya. So meron tayong OFW Development Scholarship Program. Kung hindi siya po pwede doon, yung mga technical vocational courses, no? So hindi lang yung dependent or hindi lang yung anak, o pwede yung mismong worker or yung asawa. Pero para sa mga anak, ang scholarship natin is yung OFW Dependent Scholarship Program. Okay, thank you. Any other questions? A question from Sir Paul Ryan for Ms. Dahl again. Kung ang anak na nag-aaral sa isang pribado or exclusive school sa college, meron po bang scholarship sa kanila? Yung OFW Development Scholarship Program or yung EDSP, sa kahit na anong kurso, sa kahit na anong school or university sa Pilipinas. So regardless kung ikaw ay nasa state university or nasa private, kung makakwalify ka doon sa scholarship, po pwede yun. And also, since meron yung first year, kinakailangang makapag-exam ka eh. So may qualifying exam from DOST. Yung succeeding, kunwari, na-miss ko yung exam na yon. Pwede kayong pumunta or tumawag dun sa regional office para doon sa availment naman nung succeeding year. Like for example, nasa second year college na siya. Pero meron pa din siya
meron pa din siyang requirement. Merong grade, na maintaining grade na hinihingi ang OWWA. So kahit, to answer the question, kung kahit private school yon, o pwede siya, basta maka-qualify siya dun sa scholarship. And it said, I think Sir Paul Ryan is following up that their kid is third year. Third year college, kailangang you have to call yung regional office kung po pwede pa ng third year college. Kung saan yung pinakamalapit na regional offices ninyo, tumawag kung qualified pa or po pwede pang mag-apply ang isang third year college. Kasi yung scholarship na yon is 4 to 5 years, or kung ang kurso mo ay 4 na taon, exclusive sa 4 years yon yung scholarship nila. So kung meron ka ng units na na-take, yung first year mo, hindi ka na-qualify, pero nag-exam ka ha, ito yung konteksto na nag-exam ka sa DOST at hindi ka nasama doon sa list ng mga availees, no? So, kinakailangan sa the following year, pwede ka pa rin mag-apply given na meron kang maintaining grade na nasatisfy. Kung third year siya, tapos 4 years na yon, you have to check with the regional office kung po pwede pa. Tama ba ako, Ma'am Malu? Okay. All right. Any other questions? Okay, if there are no more questions, I guess we can conclude our discussion on POLO services. I would just like to thank again Ms. Fe, Ms. Sol, and Ms. Lozelle for answering all of our questions. If you don't mind, can I ask everyone to please turn on their videos or their cameras so that we can take a photo of all the participants with us today. Okay. Ready na? Ready na? Sige, sa first batch ha. First batch. Okay, ready? 1, 2, 3, smile. Okay, saglit lang. Sino po? Saan? One more time. 1, 2, 3, smile. Hold on. We apologize. There's a bit of technical difficulties. Our computers are a little bit slow today. Okay, sa second batch. Yeah, second batch. Okay, sige. 1, 2, 3, smile. Okay na, thank you. Thank you. Okay, so as we conclude our discussion on the POLO services, I also would like to share that we will be hosting another webinar next week. I will just share screen. Meron na po kami, ma'am. Copy na. Let's see if I can share my screen. Can you see the flyer? Yes, ma'am. Meron na kaming flyer niya. Nakapost. Okay, that's good to hear. But for everyone else, if you have not seen this flyer, we will be hosting part 3 of our career workshop
this April 24th, and we will be discussing successful job searching in Canada. And of course, more information on future webinars and activities can be found on our website, polotoronto.dole.gov.ph, and of course our Facebook page, Facebook/Polo Toronto. And we, as Ms. Saul has mentioned, we also send emails, email announcements as well. With that being said, this brings us. So, sorry, are you going to provide certificate for the participants? Yes, Ms. Dizel, we will be providing certificates if you can just send us their names, their complete names, so that we will know kung sino po yung nag-attend. Kasi medyo yung iba kasi ng mga pangalan dito, hindi I siya know. Oh, hindi ano eh. For those naman po, kung gusto niyo, i-email niyo po sa amin yung pangalan niyo. Then we will just double check with the photos that you've taken. Okay, thank you so much. Thank you, Labat. Thank you, Labat. Thank you, Ms. Malu. Thank you, Casa. And thank you, si Chris. Nice seeing you. And so, thank you so much, everybody. So, yung mga wala dun sa sa list, let me know. I think ni-refer kayo ng kaibigan ninyo, nakilala ko at kasama ninyo sa sa grupo. Okay? Let me know so you can have your certificate for attending this session. Thank you so much. Thank you po. Ingat po. Thank you. Bye-bye. Good night. God bless. Bye. Good night. Okay, keep safe.